ibinahagi ng page na The Renaissance Mali in Manila. Ang litrato na ito ni PBBM noong 2012. Kasama ang kapatid ni Liza Marcos na si Martin Araneta. Di umano larawan daw ito naganap noong 2012 sa Rockwell Condo na kung saan pinagsususpetsahan ng mga netizens na naganap daw ang pagsinghot ng ipinagbabawal na gamot ni BBM. Kasa mga daw noon ang aktres na si Maricel Soriano at ang caption ng The Renaissance Man in Manila, Party Party Lang Circa 2012, ang Mahiwagang 2012. Umani ng samot-saring reaksyon ang larawan na ito mula sa mga netizens. Na tila ba isa-isa lang naglalabasan ang mga lumang litrato noon ni PBBM? Totoo talaga ang sinabi ni former PRRD na isa siyang party boy at bangag. Tapos plano pa nilang ipasa ang tsa para sa lifetime na manirahan sa Malacanang linggo-linggo. Party-party sa Malacanang, pera ng bayan ang ginamit nila. Lumaki ang budget sa biyahe pero kasama ang wanted sa droga sa Australia. Pera ng bayan ang ginagamit para dito gising na Pilipinas. Kung nakinig sana kay Tatay Digong, Di sana nila planuhin na ma-impeach si Sara ngayon. May mga plano na para tanggalin sa pagka-VP si Sara para walang sagabal sa mga plano nila. Mahilig pala talaga sa party ang Pisti. Kaya para si Kaitano, pinili ni Tatay Diggs noon over BBM. Tsengine. Kaya pa na ipakonsert sa Malacanang. Sarap buhay samantalang daming mga Pilipino walang makain. Speaking of walang makain at nagugutom ang mga Pilipino, isa rin ito sa pinag-uusapan ngayon. Tumaas at umabot na sa 14.2% ang bilang ng mga pamilyang Pilipino na nakararanas ng involuntary hunger. Ayon nga sa SWS survey, tumaas pa ang mga bilang ng nagugutom na Pilipino. Ngayong Marcos administration kumpara nung nakaraang administrasyon ng dating Pangulong Duterte. Binigyan naman ito ng komento at reaksyon ng magaling na influencer na si Mr. Will Talker. Narito ang kanyang buong reaksyon, panoorin natin. Basahin natin mga lords. Umabot sa 14.2% ang bilang ng mga pamilyang Pilipino na nakakaranas ng involuntary hunger nitong Marso 2024. Pinakamataas mula sa datos noong Mayo 2021 ayon sa Social Weather Stations report. Pinakamataas mula 2021, 14.2% sa mga Pinoy nakakaranas ng gutom. Pasensya na po kayo. Kailangan kasi unahin si Kibuloy. Pasensya na po kayo. Kailangan kasi unahin ang politika. Pasensya na kayo. kasi Kailangan kasi unahin muna ang pabagsakin ang mga Duterte. Pasensya na kayo. Tiis-tiis muna. Kasi may mga ibang priorities pa ang mga pool politiko natin dito sa Pilipinas. Grabe mga lords no, tingnan mo, despite na nagbibigay sila ng mga ayuda at kung ano-ano, marami pa rin sa mga kababayan natin no, ang nakakaranas at tumataas pa yan no, ng gutom. Samantalang ang mga pool politiko natin ang gagara ng mga mansyon, ang gagara ng mga bahay. Samantalang ang mga full natin, party dito, party doon, concert dito, concert doon, passion show dito, passion show doon. Samantalang ang PCSO, hut-hut-hut-hut-hut-hut ng pera ng taong bayan. Samantalang ang DSWD ay nagagamit sa politika. Heto ngayon ang mga kababayan natin, ibang kababayan natin na nahihirapan na dahil sa taas ng bilihin. Bilis ng taas ng bilihin. Buti pa nung panahon ni former President Duterte, kahit pandemic, kahit pa hindi napapabayaan ang mga Pilipino. Eh ngayon, kasi nga, busy sila. No, busy sila kay Kibuloy. <laughs> busy sila sa SMNI. Busy sila sa mga pagpapatahimik no sa against kanila. Busy sila sa pagpe-penalty at pagsususpend sa mga gobernador habang busy sila sa mga walang kwentang bagay ang totoong problema ng bansa hindi na ha tingnan mo nga yung ngayon ano na ano ang mga pinag-iinitan ng kamara ngayon SMNI si Kibuloy, yung West Philippine sina naman ang daming investigasyon ng mga walang kakwenta-kwenta na nagugutom na lang ang mga Pilipino pero patuloy pa rin no, ang mga pol-politiko natin sa mga walang kakwenta, kwentang isyo. Sabi niya, ang lakas ng inggit ng mga didili supporter. Ha, ano bang kainggit-inggit sa mga nangyayari ngayon? <laughs> diba? Matatawa ka lang. Inggitero daw tayo nakakainggit-inggit sa mga nangyayari ngayon. <laughs> Ay, nako. Ay, nako. Sa saan ba kami nainggit? Di ba? Sa mga nangyayari ngayon sa bansa? My God. Or sa'yo? Sa buhay mo? Ano bang meron sa'yo? <laughs> Ay, nako. Alam mo, ingit mm, inggit is not the word. Alam mo ano? awa nakakaawa nakakaawa di ba ang mga sambayan ng Pilipino right now na pinag -u -u lang ng mga pool politiko di ba katumbas lang ay ayuda at pera gaganunin ninyo ang mga Pilipino mumudmudan nyo ng ayuda at pera sapat na yun sa mga idolo nyong pool politiko at doon kami maiinggit. <laughs> Sabagay, bagay, ba naman every week na nanalo sa loto? di ba? Every week, may meron niya. Every other day, may nanalo sa loto? Sana all! Tama, nakakainggit. <laughs> kung makapanlait kayo sa amin, akala mo talaga, hindi kayo kalait-lait. <laughs> Sige lang, tawagin nyo kaming kung ano-ano pero hindi nyo mabubura ang katotohanan at hindi nyo kailanman mauuto ang mga Pilipino kasi gising na kami. May tulog pa, ikaw. <laughs> ano kaya ang ibig sabihin ng mga larawan na ito na isinapubliko ng page na The Renaissance Man in Manila? Totoo nga kayang naganap ito noong 2012 at naganap pa ito sa Rockwell Condo. Talaga namang kaabang-abang ang mga ilalabas na video at photos ng mga taong may nalalaman sa pagkatao ni BBM. May pa-throwback? Isa rin ba kayo mga kasuit sa mga nag-aabang pa? Ano ang inyong opinion? Huwag nang kalimutang ishare ang video na ito, mag ng comment at like.